Welcome dito sa Beautiful Life. Ngayon meron akong i-unbox. Yan. I-unbox. The last time na nag-unbox ata ako, yung nakuha ko yung Xeon Gimbal S4, yung ginagamit ko sa pag gumagawa ako ng vlog outdoor. Ngayon meron akong kinuha kasi, in-order ko siya. Nakita ko lang kasi sa Facebook and then wide yung screen ng kanyang action cam. So, susubukan ko yung action cam na to. Meron ako dati, hindi ko nga ito masyadong nagamit eh. Dalawa to eh. Noong unang in-order ko kasi ito sa Lazada, nagkamali ako ng pindot. Dalawa yung napindot ko, kaya dalawa yung dumating. Okay? Ang issue lang naman nito, yung lens lang, pero waterproof din siya. Pwede siyang magamit. So ngayon, yung kinuha ko, kumpleto siya, naka-package, may action cam na siya, and then meron na siyang parang mga belt or something na pwede ko magamit. Okay? So ito yun, pinick up ko siya kanina sa LBC. Pinick up ko siya kanina sa LBC. So i-unbox natin siya ngayon. Kilo box. So i-unbox ko ito ngayon. So LBC. Kinuha ko to. Kaya ba in-order to? Alimutan ko yung pangalan. Actually, di pa rin ako nakakapag-message until now na na-pick up ko na, nakuha ko na. Alex Christopher Sanchez from Laguna City. So, from Laguna City ko siya nakuha. So, tignan na natin yung laman. Yun nga kasi diba nagmumotor ako minsan gusto ko siyang dala or gusto ko gumawa ng mga vlogs na on the road. Nga lang yung una pinakita ko sa inyo kanina, hindi siya pwede kasi kulang sa mga attachment. Kaya eto, nakita ko sa Facebook, so titignan ko ngayon kung okay to. So labas na natin. Lalim. Parang dami naman. Okay, so ito yung una. Meron pa. Ito. So, ito yung sinasabi ko, yung clip sa motor. Ito yung sa helmet, ito yun. Helmet strap mount. Ito yung wala yung isang ginagamit ko na na action cam. So ito na. Tingnan na natin. So ito yung mga kasama. Sticker nung pinagbilhan ko. So yung sticker, LX, Laguna, Action Cam. And then may libre ng micro SD card. 32 gigabytes. So kasama na, may libre na siya. May libre na pala ito. And then this is the ultimate EKEN. Actually nakita ko to sa mga YouTube channel. Kasi parang tinignan ko muna kung anong klase itong EKEN action cam. So may mga napanood ako na gumagamit ng EKEN na wide yung kanyang lens. So maganda talaga pag nakamotor ka, wide na yung nakikita. At the same time, mataas yung pixel niya, 20 megapixel. Yung nagustuhan ko rito, Wi-Fi. So pwede ko ilipat yung file niya dito sa computer. So, tignan na natin.
presentable yung box. Pinaglalagyan niya. Kaysa yung nabili kong una. So, yun yung product name, EKEN. So, yung mga accessories niya nasa loob. Tignan natin. So, pag-aralan ko lang ng konti, and then aalis ako, kakabit ko sa motor, tetestingin ko kung sa helmet or may kakabit ko siya dun sa manibela ng motor. So, out muna ako testingin muna natin. Kasi may built-in speaker din daw to, may built-in speaker. So, let's see yung built-in speaker niya kung okay, kung naririnig o hindi. Pag-aralan ko ng konti, then alis ako, then balik ako sa inyo See you in a bit. Excited si ako. Okay, this is my third action camera. Ready na ako. Ito na, gagamitin ko na yung tetestingin na natin rather. Yung EKEN action cam. By the way, gusto ko pasalamatan yung aking my loves. Yan. Siya yung nagkabit dito sa helmet kasi may ginagawa ko that time, and she took the initiative na siya na lang mag-ayos hanggang sa naikabit na ng maayos dito sa helmet yung mounting, yung helmet strap mount, itong helmet strap mounting na nakabit. Kaya ito na, nasa helmet na, subukan ko na siya. Thank you my love. Siya din yung rather pinag-aralan niya muna. Siya yung unang nag-test ng action cam nito, itong EKEN, yung mga function, yung mga settings, tapos sinabi na lang niya sa akin kung ano yung gagawin ko rito. Kaya very helpful talaga, very helpful. Thank you very much my love. So tara, eto na, subukan na natin. Okay. Isa sa advantage nitong EKEN, meron siyang remote. Ito nilagay ko sa wrist ko. Yan yung remote niya. So ibig sabihin, hindi mo na kailangan huminto kung gusto mong i-on yung video or i-off, or hindi ka na mag-aalangan na pindutin sa harapan ng mukha mo. Kung gusto mo i-on, i-off. So pwede mong i-touch na lang tong button pag i-on at i-off mo. So isa sa magandang advantage nitong EKEN, meron siyang remote control na pwede mong lagay sa wrist. So plano ko pumunta sa SBMA. Tingnan natin kung makapasok tayo. Sana hindi umulan, medyo makulimlim. Sana hindi umulan. Ito yung widening Kalaklan Bridge. Kalaklan. Alam niyo, isa sa mga advantage ng pag nagmo-motor ka, kaya mas gusto ko na gumamit talaga ng motor kaysa kotse. Kasi sa traffic, ang hirap ng kotse, may gulay. Tapos sa gas, definitely yung number one reason ko. Matipid. Nakakarating ako from point A to point B. Nakakarating ako sa point B kahit malayo. Maano pa rin, mataas pa rin yung gas, mileage yung gas. Nung biniyahe ko to, nung pumupunta pa ako every Saturday sa Malolos, sa Bulacan, nagkakarga ako minsan ng 200 balikan, yung 300 ko may sobra pa. As in, may sobra pa talaga na pwede pa magamit ng ilang araw. So pag nagpo-full tank ako, babiyahe ako Malolos, halimbawa mula Olongapo to Malolos, Bulacan. Pagbalik ko ng Olongapo, hindi pa lagpas pa sa mataas pa din sa kalahati.
papasok na tayo ng SBMA. Kaso dito alam ko magtatanggal tayo ng helmet eh. Kasi tatanggalin mo yung helmet mo para makuhanan ka ng itsura mo. Yan, kasi nga naka-helmet ka, hindi kilala yung mukha. Yan, kaya ko napansin yung gumalaw yung helmet, tinaas ko po yung helmet ko, tinanggal ko, humarap ako doon sa camera, sa webcam, sa security camera. Kasi required na tanggalin mo yung helmet mo pag papasok ka rito. Mas maganda nga yun kasi dati pahihintuin pa kayo isa-isa. Ngayon mas mabilis yung ganung procedure na ginawa nila. Nahinto ka lang saglit, pakita mo lang yung mukha mo, tanggalin mo yung helmet, then balik mo na ulit, okay na. Which is mas mabilis. Okay, so anong verdict nyo? Sa akin okay, no? Nakita ko rather yung footage nung ine-edit ko. So sa akin okay tong EKEN 4K Ultra HD. 2018 siya lumabas, 2018 lumabas to. At affordable, worth almost 3,000 siya. At nagustuhan ko yung wide yung wide lens. Medyo maganda yung kuha, medyo maayos talaga. Ngayon, meron akong surprise. Okay? Yung luma kong action cam ay pamimigay ko yung lumang action cam. Tabi ko muna tong si EKEN. Ito yung dating ginagamit ko din, no? Wi-Fi. Pero hindi siya kasing high-end ng EKEN. Kaya nagpalit ako ng EKEN. Pero, kung gagamitin mo lang siya pang swimming, panligo, magda-dive ka, or gagamitin mo lang na parang regular na pagkuha mo ng mga shots using action camera, pwede naman. Pwede mong magamit. Okay din naman magamit. 16 megapixel. Ibibigay ko to sa kasama lahat to, kasama pati yung casing niya na Ultra HD, kasama lahat ng accessories. Ito yung mga accessories pa na iba. So yan, kasama lahat ng accessories, lahat ng mountings, tsaka yung
takip nung waterproof case niya. Waterproof case. So, bibigay ko to, pamimigay ko sa, syempre, isa lang kasi, isa lang pipiliin ko. Siguro pabilisan na lang. Wala lang tong wala na tong, bibilihan mo lang ito ng SD card. Bibilihan mo lang to ng SD card. Ang gagawin mo lang, dapat subscriber ka ng Beautiful Life. Pipili ka ng isang video. Pipili ka lang ng isang video or broadcast of videocast or vlogs or any na dito sa Beautiful Life. Kunin mo yung link, i-share mo siya sa FB mo, FB account mo, and then message mo ko sa Beautiful Life using Beautiful Life account or dito, mag-message ka rito sa baba or sa Beautiful Life, mag-message ka at sabihin mo na i-post mo na. So, pupuntahan ko yung account mo to verify. Pag na-verify ko na i-post mo na sa senior mo, yung video na yon sa account mo, then, sasabihin ko siya kung ikaw nanalo. So, for the meantime, isa lang muna ang mananalo. Isa pa lang to eh. Isa pa lang. Okay? So, that's Beautiful Life. Ganun lang sa Beautiful Life. Ano naman tayo eh. Hindi natin kinakailangan ibenta to para kumita pa tayo ng konti. Pamimigay na lang natin sa mga subscriber natin dito sa Beautiful Life. Parang, na rin, pasasalamat na rin natin sa patuloy na pag-subscribe nyo rito. Okay? So, yun lang yun. I hope nagustuhan nyo yung pag-review ko dito sa EKEN at ito na yung gagamitin kong second cam ko din. Ito na yung ilalagay ko ng second cam. Thank you guys for watching. Lagi nating tatandaan na we only die once, but we always live every day of our life. And by the way, before I end, make sure lang na encourage yung mga kaibigan nyo na mag-subscribe dito sa Beautiful Life. Share the videos, lalo na yung mga may kapupulutan ng aral. Yung mga dinidiscuss ko, sinishare ko rito sa Beautiful Life. Share nyo lang, and then pag may gusto kayo pag-usapan natin, may gusto kayo maliwanagan sa buhay nyo, meron kayong hindi naiintindihan ng mga nangyayari sa buhay nyo, mga taong parang ang hirap intindihin, ano bang meron, message lang kayo sa Beautiful Life. Or dito mag-message kayo, sabihin nyo kung ano yung information. Pero I would suggest sa Beautiful Life Facebook page, kayo mag-message, ikwento nyo doon. And then, ibabahagi ko rito sa Beautiful Life at sasabihin ko kung ano yung opinion or impression ko base doon sa sinabi mo. And added to that, pwede ka rin doon sa isang segment natin dito sa Beautiful Life, yung payo ni Sir Ems. Okay? Kung may gusto kang hinging advice, payo, nahirapan ka mag-decision, ano ba dapat gawin, anything and everything under the sun, na sa tingin mong dapat mong isang guni. Okay, kung medyo naguguluhan at nalilito ka na sa takbo ng buhay mo araw-araw, please let me know. At yung payo o yung kung ano yung masasabi ko patungkol doon, sa payo ni Sir M segment, doon ko siya ilalabas. It's up to you kung gusto mong banggitin yung pangalan mo, hindi, walang problema yun. Kung gusto mo confidential, okay din yun, wala tayong problema. Okay? Ang sarap-sarap mabuhay. Lalo na kung alam mo kung paano mabuhay. So this is Ems once again. See you when I see you.